Dusanan sa duha ka babayi nga niabot diri sa barangay sa among istasyon nga wala pa marehistro. Gikan pa kini sila sa barangay Tai-Tai. Say present, complainant. Present. Na-action lagi ka. Dili ba ikaw complainant siya? No, ikaw ang complainant. Ako ang complainant. Oh, Dili Murag ikaw. ako man ang complainant. Ako ang complainant. objection. Kinsa magi complainant ninyong duha? Ako kap. Sige, si ang complainant. Ikaw ang respondent, ha? Respondent ka, madam. Sige, Oh, sige. Okay? Atong sugdan ang inyong problema. Atong unahon si complainant, istorya sa imong kuan. Kung nagtagalog gini atong complainant karon. Sige, istorya. Ngano naabot bakit ka na nandito sa aming barangay? Kasi kap, gusto kong ireklamo ang magnanakaw ng aking mga gulay. Mauni siya. Ako? Nagkawat sa imo gulay? Totoo yan. Hoy, day! Sukad sa akong pagkaako. Waga jud ko nangawatan ang imuhang gulay. Kasi nga, may nagsabi na ikaw talagang Okay, complainant, sino nagnakaw. nagsabi? Yung aking kaibigan. I-mention mo. Huwag mo na natin i-mention. Dito, May nakasulat importante dito, na nakasulat. sabi. Naglilista ako. Bago ito na naabot dito sa ating istasyon, sa barangay, sabi mo, gimension ni mo dire nga si Sarusa Okay. nag-ingon sa imo. Tinuod na? Okay. Banggitin ko yung pangalan ng kaibigan Oh, kong sige. si Sino? Purakdat. Si? Purakdat. Purakdat pala yun eh. Mali pala ako, Purakdat. Okay. Mali-mali na ba? Di na na mauna Yun, nga dahil kuhan. yung kaibigan kong nagsabi na nagnakaw ka ng aking gulay. Diyaon na Maritisa, nagkamali-mali na si Japag Istorya. Hindi yan sabing Marites dahil totoo yon. Ako lagi wa ko nangawat iton imo gulay. Totoo Oh, yan. nakasulat Ano dire. mangge? Hilom sa mong duha. Nakasulat dire ang gulay nga saluyot gidala pag yun sa atong complainant. Ang gulay nga saluyot. Ang gulay nga saluyot kinuha daw ni Madam. Ito. Kinuha mo ba? Totoo yan, Sa abuhan totoo niya? yan. Tanim niya sa Totoo abuhan yan. yun. Oo. Sa koral na ko nanguha. Ganun Ay na ako din. sa abuhan. Ninakaw mo pa din Motorok yun. di ay na. Sa abuhan ng Ninakaw mo pa saluyot. din. Kaya pala. Sige ha. Sige. Hindi kayo, wala kayong hindi ako, may sakit ako sa puso. Sa inyong dalawa. Pasensya na kapitan. Ako, kapitan, magbabayad ako iton ija istorya na nangawat ako ng gulay. Nako, totoo talaga yun. Huwag ka nang tumanggi. Kay aya ako mangawat kasipganan itong Kahit kasipganan. saan ka Sige. magtanong, totoo yan. Ayaw niyang umamin. Tumawag Ayaw ka niyang sa umamin. iyong abogado ngayon. Okay, Ngayon na, tawagan ngayon. ko yung aking abogado. Ngayon, tawagan mo. Tawagi kay aya ako na hadlock sa imong abogado. Okay. Ha? Hintayin mo. Sino ito na mo abogado? Sige. Hello? Tawag. Aking abogado na si Abogado Kurkutok. Punta ka dito. Ngayon din. Kailangan mo akong Nandito na respondihan. si abogadang Kurakoto. Bilisan mo dito, Halika, dito abogado ka. Kurakoto. Teka muna. Dito. O sa'y problema. Welcome. Dito ka sa akin. Sorry, Tabi. Kap. Kasi malaki talaga ang Ulat sa problema kape ng ako, dalawa. sibukan akong bag kay. Dito, malaki talaga ang problema ng dalawa dito. Ito si complainant, ikaw yung abogado ni, Teka muna Kap, maihi muna ako sandali Kap ha. Oh, sige. Bilisan mo, Kurkutok, ha? Bilisan mo I-respondi mo naman talagang dyan. aking problema. Kailangan malutas mo ito. Okay? O sa'y ang problema. Ang problema niya, Problema sa complainant. ang problema Ako niya ni Saysay. na iyang saluyot kap isulat dira kap isulat. Ako na isulat kap Ang problema niya. Ang problema sa Nakutan-aon dire, nakoy kuhaon dire nga kuan. para nakulbaan yung natin, yung respondents ngayon dahil may na abogado, 'di ba? Ayong umamin eh. 'Di ba? Siya hindi umamin. Oh. Kailangan lumabas ang katotohanan na ninakaw niya Sa talaga iyang ang mga ginagawa? gulay ko. Dili ka jud ko maamin kaya ako nagkawat. Ninakaw niya. Kaya kailangan talagang Tagsugod lumabas ako ang pagkawat. Silensyo!
Okay, Naana, okay. naana ang ato ang ebidensya. Oo, mangihisa ko kap, mangihisa ko kadali kap be. Mga palaihi kayo. Bayan. Naana ang ebidensya. Oh, nakasulat diri rebanding expert. Mao ni iyahang kuan. Gulay! Ang statement dito sa opisina. Rebanding expert. Gulay bang kaha an ato ini topic. Ano na naabot na iton? Dili. Wa ka kasabot, madam. Madam, siya man ang complainant, madam, no? Ako. Nakasulat diri IPSA Salon Expert Rebanding. Human, nakasabot na ka, madam? Nakasabot ka? Oh. Sa gikawat nimo nga saluyot, na maabot jud mo sa korte ani, madam. Kay gitawagan ako na ginakipag-istorya sa imo. Musugot ka. Sa korte? Oo, sa korte. Sa korte ta mag-abot. Sige, bisag hain pa kita mag-abot. Ay, kwartahan si madam. Musunod ako. Kahit saan tayo galing. Huyata ako ni Jo. Abogado pala. Sa si Kapitan, ninakaw din niya yung ano ko. Oh, ito, bibi. Tingnan mo. Ninakaw na. May lumalabas na rin na ibang magreklamo. Ninakaw niya. Tandaan mo yan, ha? Ikaw muna ang complainant mo. Nangawat ka. Makasuhan siya, Verdon. Oo. Verdon Selki. Oo. Rebanding. Oh, mao ni kaso sa imo. Mao ni may tabo sa imo nga Kasuhin na kaso. siya, Kap. Kasuhin na. Kasuhan, Gusto ang napa ko'y abutan idugang sa ka. kuwan. Napa ko'y idugang nga kaso nga almurana sa iya. Almoranas una amulat uy tan-aw na to diri asa ko. Almoranas! Mao lang kaso nga akong idugang. Nagdugang-dugang na mo. Kasuhan siya, color hair professional. Oo. Oo, kasuhan ka mo ni siya. Black color, oh. Mo ni siya ang ikaso sa imo. Ganahan ka. Kasuhin ka, Kap. Kasuhin, Kap. Magkuhay sa bako na nako abogado. Magkuha kag abogado Eh, nimo. kumuha ka ng O, sige. abogado mo. Oh, unsa may atong buhaton ani? Karon sunod adlaw ato ta sa korte. Kay Okay, tanan na lagi okay. dato gipagawas diri nga ebidensya. Kailangan makarating to sa Mga korte. statement nimo, ang iyang dapat ikaso sa iya. Naapa. Naapa gyud say kaso. Na idugang da sa iya sa iyang pagkakawatan. Brazilian blowout. Oh. Mm. Ang Brazilian dami na, blowout ha? ang Ang idugang sa dami-dami imo na nga kaso. yan. Tandaan mo. Oh. Ang dami na yan. Mao na ato bangon sunod sa ato ta sa korte. Kaya sa piskal na ta kailangan magkita ni. harapin Kaya mo di lahat gud matayan ng sa yan. bagay. Ang kaso mo. Ako ka ba tubangon? Bisan Kailangan. hain pa kita mag-abot. Sige, bisan sa Sige. speedo. Bisan sa cruising pa kita sa impyerno. Sige, sige. Patuloy mo talaga yung harapin. Hello mga kahanusanan! Thank you for watching! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Alinon! Bye-bye. May part 2 pa tayo, mga kantusanan. Kaya dapat mahuman ang